Yan, guys, okay na po yung ano natin, tricycle. Ito po yung kaninang pangit. Ngayon, brand new na. Oh, ayan, may design po yung sandalan niyan. Ayan ang tinatawag na DIY na libre ang labor, di ba? Tara, merienda na tayo. Magdi-DIY po tayo ng upholstery. Ayan, upholstery po ng baga upuan no, ng tricycle. Baga iwas labor. Baga nakatipid ka na, natuto ka pa. Ayan, kaya umpisa na po natin, guys. Ito ba papalitan din? Paano yung ba ito kahoy? At dito? Ayan. And yan yung sira nung kaya, lalagyan lang natin ng suporta sa gitna. Ayan, pag ganun. Ilang kahoy? Dun sa bahay. Ayan. Sira. Sa bahay ba natin kakabit? Ito guys yung binili naming ano, gamit. Ayan na po, lalagyan nun namin ng foam. Magkano yung foam natin? 130. 130 lang guys. Tapos ito 80 lang yung pinaka-cover niya, tela. Ayan. Budget meal. Budget meal lang po yan guys. Ayan. And guys, umpisahan ko na po yung pag-upholstery. Ang una natin gagawin, may damage po yung pinakasandalan niya. Kaya tatapalan muna po natin ng kaprasong kahoy para pampatibay. Ito guys, pinagtabasan ng foam to para sa upuan. Kumbaga, para hindi masayang. Lalagay po natin sa may sandalan. Yan, yung pinaka-design niya. Yan. Kaya ito na magtatakan na sana. Guys. Nag-design na siya. Big! Ayan. Meron na po natin ang red. Ay!
Ayun. Guys, tapos na po natin yung sandalan. Ito naman po tayo sa pinakaupuan niya. Ayan, so doblein po natin yung foam para malambot. Guys, tapos na namin lagyan ng cover. Bali, ipo-full stapler ko na. Pwede natin gawing bago. Kaya libre na tayo sa labor. Ayan, okay na siya guys. So, kakabit na po namin. Ayan guys, okay na po yung natin, tricycle. Ito po yung kaninang pangit. Ngayon, brand new na. Ayan, may design po yung sandalan niya yan. Tal, ano masasabi nyo ngayon? Ay, maraming salamat sa gumawa. Napakahusay. Ayo, thank you. Ikaw, Ethan, ayos ba? Ayos ba, Ethan? Ayo, thank you. Thank you dahil sa kanya, hindi magaganda yung aming upuan. Yun yan ang tinatawag na DIY na libre ang labor, di ba? Tara, merienda na tayo.